day okay, mga kauban, ang episode natin ngayon ay itong call sa isang novel book na may title na The Eyes of Darkness. At ano nga ba ang koneksyon nito sa nangyayari sa ating mundo? Mga teorya o haka-haka na sinasabi ng ibang mga tao. Mga kauban, sabay-sabay natin tuklasin ang mga pangyayari ito. Tara! The Eyes of Darkness ay isang thriller novel na sinulat ng isang American writer na si Dean Koontz na nalathala noong May 10, 1981. Ang libro ay nagkatoon sa isang ina na hinahanap ang kanyang anak at inalam niya kung talagang namatay ba ito isang taon na nakalipas o kung siya ay buhay pa. Sino nga ba si Dean Ray Koontz? Isang manunulat sa Amerika at ang kanyang mga likha ay tinaguri ang suspense thrillers na may kasamang elemento ng horror, fantasy, science fiction, mystery, at satire. Marami sa kanyang mga likha ang naipakita sa The New York Times bestsellers list at umabot sa number one position. Si Coons ay pinanganak noong July 9, 1945 sa Everett, Pennsylvania. Anak ni na Florence at Raymond Koons. Sinasabing siya ay madalas na nabubugbog at naabuso ng kanyang lasinggerong ama na naka-influensya sa kanyang pagsusulat. Sa kanyang pag-aaral sa Stevenbergs University of Pennsylvania, siya ay nanalo sa isang kompetisyon. Nang makapagtapos noong 1967, siya ay nagtrabaho bilang isang English teacher sa Mechanicsburg High School in Pennsylvania. Si Kunz ay nagtrabaho din para sa Apalakian Poverty Program, isang programa na tumutulong sa mga mahihirap na bata. Noong 1968, naisulat niya ang kanyang unang nobela na Star Quest at iba pang science fiction na nobela. Noong 1970, siya ay nagsimula na rin sumulat ng mga horror fiction sa ilalim ng kanyang pangalan at minsan ay sa kanyang mga sagisag tulad ng Diana Dwyer, K.R. Dwyer, Aaron Wolfe, David Axton, Brian Coffey, John Hill, Lay Nichols, Owen West, Richard Page, at Anthony North. Marami na sa kanyang lika ay kilala na sa buong mundo, lalo na sa lugar ng Orange County, California. Mula taong 2006, siya ay nanirahan kasama ang kanyang asawa na si Gerda sa New York, Newport Coast, California. Noong 2008, siya ay tinaguri ang World's 6 Most Highly Paid Author na tumabla kay John Grisham at umabot ng $25 million taon-taon. Dumako naman tayo sa kasalukuyan. Ang mundo ngayon ay may lumalaganap na virus at ito ay tinatawag na novel coronavirus o mas kilala sa NCOV na hindi kalaunan ay naging COVID-19. Balik tayo sa tanong kanina. Anong ang koneksyon nito sa mga nangyayari ngayon sa ating mundo? May mga fans si Dean Koons na sinasabing isang nobela niya ay naisulat noong 1981 ay napredict ang coronavirus outbreak. Koons' thriller novel, The Eyes of Darkness. Sinabi na ang killer virus ay may pangalan na Wuhan 400. Dahil sa pangalan ng lugar sa China kung saan ito nagsimula kapareho ng lugar ngayon kung saan ang COVID-19 ay unang naitala. Isang Twitter user na si Nick Hinton ay nag-post kasama ang kanyang passage sa nobela. Tunay na ang coronavirus ay unang na-identify sa Wuhan, China. Subalit wala pang matibay na paliwanag kung paano at saan ito lumilipat sa mga tao. May mga teorya na lumilipat ito sa tao mula sa exotic animal sa Wuhan market. May mga nagsasabi na may nakalabas na pathogen mula sa Wuhan Virology Lab. May mga maliliit na pagkakatulad ang Wuhan 400 sa totoong coronavirus. Sa libro, ang Wuhan 400 ay may fatality rate na 100% sa loob ng labindalawang oras. Ang mga karakter sa libro ay sinasabing gagamitin ng Chinese ang mga virus para matupok ang lahat ng tao sa isang lugar o bansa na walang anumang ginagamit na mahal na kontaminasyon. Iba pang teorya patungkol sa Wuhan 400 at coronavirus ay inyong makikita. Ang coronavirus gayon pa ay may tinatayang mortality rate na 2 to 3% lamang. So merong 97% na Bible rate. Sa nobela ni kuns ang Wuhan 400 ay inaatake ang utak ng tao. Sabi ng isang karakter sa nobela, ang virus ay naglalakbay papunta sa utak at doon nagsisimula maglabas ng mga toxin o lason na kakain sa mga brain tissue at cells ng tao. Ang coronavirus naman, sa kabilang banda, ang pangunahing naapektuhan nito ay ang respiratory system ng isang tao. Kapag ito ay lumala ay nahahantong sa pneumonia. Ang mga sintomas ay lagnat, pagubo at hirap na paghinga. Sa libro, sinasabing ang Wuhan 400 ay may incubation period na apat na oras. Samantalang ang coronavirus ay may ilang araw hanggang dalawang linggo na incubation period. Sa pagtatapos, para sa pagkabigo ng mga conspiracy theorists, lumalabas na unang edisyon ng The Eyes of Darkness, ang virus ay tinatawag na Gorky 400. Alinsunod sa Russian City kung saan talaga sinulat ni Kunz ang tungkol sa bioweapons lab. Makatapos ng pagbagsak ng Soviet Union noong 1991, pinalitan ni Kunz sa mga sumunod niyang edisyon sa China ang kanyang kontrabida. Mga kauban, ang tanging may papayo ko lang ay ang pagtibay natin ang ating pananampalataya kay Jesus Christ sa kanya tayo dumulog at humingi ng gabay. At tayo patuloy na manalangin at humingi ng lakas sa ating Panginoon. mag ako ng Bible verse na bibigay ng lakas ng loob sa atin habang sinusubpo natin ang coronavirus. Ayon sa Isaiah 53.5 ng New King James Version. But he was wounded for our transgressions, he was bruised for our iniquities. The chastisement for our peace was upon him, and by his stripes we are healed. Okay mga kauban, salamat sa inyong pagtapilig sa aking mga episodes. Hanggang sa muli, salamat.